Tingnan nyo mga kung gaano sila kalupit Oh. Napapansin nyo ba? Halos ganito na ang pagtatanim nila ng mga protas tulad nito oh, Kakaibang pipino. Nako, kulay brown. Ang lupit ng idea na ito. Tapos yung lupa nila doon ay mababa ito. Ibig sabihin, kunting ulan lang ay mababaha na siya. Kapag bumaha kasi, hindi mo mapakinabangan yung lupa mo eh. Kahit may lupa ka pa dyan, kung wala namang tanim dyan, ibig sabihin, wala talagang silbi. So ang ginagawa nila dito mga kadiskarte, yung lupa na yan ay nilagay nila ng poste. Tapos binibite nila yung puno ng ano, ng pananim nila. Nilagay lang sa pulibag yung lupa. Tapos gagamit lang sila ng tireware at binibite nila ito, no? Kumbaga inahangir nila. Para kung bumaha man siya ng malalim ay walang problema, hindi maabutan yan. Hindi siya masisira. Kumbaga tuloy-tuloy pa rin yung production nila. Kung napapansin niyo mga kadiskarte ay hindi lang pipino ang mayroon dyan kundi meron pa sila ibang pananim tulad nito ang palayao. Ganon pa rin ang sistema ang ginagawa nila, inahangir talaga nila. Tapos yung sa ilalim no, makikita mo dito ay talagang malinis yung area nyan kahit magtakbo-takbo ka pa dyan eh no. Tingnan mo kahit magbasketball ka pa dyan, pwedeng pwede yan at maggulong gulong ka dyan. Kasi damor na malilim yung lugar na yan, yung damo naman sa ilalim ay unti-unti siyang mamatay o mamawawala. Totally, ang pagtatanim ng ganito ay hindi mo kailangan linisin sa ilalim niyan tulad nito, magtatanim ka ng sili. Pero sa ilalim na hindi mo na kailangan linisin yan. Kasi nakahangir yan eh. Ngayon, pag malilim yung lugar na yan, yung damo sa ilalim na yan, ay unti-unti yung -unti mamamatay o mamawala siya. So, ganun siya kaganda. Kumbaga, konting effort lang siya. Tingnan mo naman oh, yung sili na ito. Talagang tuwang-tuwa. Dito kasi, hindi mo kailangan ng diligan kapag ganito. Kasi nilagyan mo ito ng hose bag i-on mo lang yung ano doon, yung switch ng tubig. Automatic na yan kasi sa bawat puno nito, nilagyan ito ng maliliit na hose. Para automatic na siya nagdidilig kapag i-on yung switch niya. Ay ito si ate, nag-harvest na talaga si ate oh, sa kanyang pananim. Oh. Tingnan mo, kapag nag-harvest si ate, hindi na kailangan ni ate na magyoko-yoko pa no? kasi sumakit pa yung baywang niya. Magtayo-tayo lang si ate dyan, tapos tulak niya yung kariton niya. Yan o, oh. Arbis lang, mamili ng si ate dyan. Ganong kaganda kapag ganyan yung style yung pagtatanin. Ang malupit nito, siyempre, kailangan mong magastos yan, no? Gagastosan mo talaga yan. Pero bawing bawi naman yan, eh. Alam niyo mga kariskarte, bago nila ito ginagawa, pinagkukompute na nila to, iniisip na nila to ng maayos kung ito ba ay kikita sila or manulugi. Kasi siyempre, pag yan sila, hindi talaga nila to itutuloy. Kaya lang, pagdating sa mga prutas, no, mga gulay, vegetable, Talagang malaki talaga ang kitaan dyan. Di baling gumagastos ka ng malaki, dubli-dubli naman yung kita dyan. O, oh, tingnan nyo naman oh, Ang dami nilang harvest, pero mo ilang kilo kaya yan. Mahal pa naman yung kilo ng pipino doon. O, oh, ang lupit ng idea. Lalo na sa atin, sobrang mahal nga yung pipino eh. Talagang bawing-bawian sila dyan sa mga gastos nila. Ang kagandahan lang talaga dyan kapag gumagapang na yung tangkay na yan sa mga pananimin nyo, Tingnan mo, pati sa ilalim, malinis talaga yan. Na kahit higa-higaan mo pa yun, pwedeng-pwede yan. Tapos malilim sa ilalim, malamig yan. Kahit dyan ka pa magpasilong dyan. Opo-opo ka lang dyan, oh. Tingnan mo naman. Ang lupit ng ito. Tapos malawak siya. Ito kasi ginagastosan talaga nila itong malaki. Pero ang kikita nito, dubli-dubli talaga. Kahit ginagastosan nila yan. O, oh, biroin mo naman. Kasi ito, kung hindi nila hinanapan ng paranto, Nako, sayang niya yung lupa na to. Hindi talaga siya mapakinabangan. Ilang taon na lang hindi siya nakikita. So ang ginagawa nila, ganyan yung style, no? Hinahangir nila yung puno ng ano, ng vegetable nila. Ito kasi madali lang siyang gayahin. Tingnan mo naman, no? Nakikita mo yung host na yan, pinapagapang. Tapos dyan pa tinatali. Yung host na yan, ang laman yan ay tubig. So ganun na si Krasimpi. Tingnan mo yung ampalaya. O, nako, tabang-taba yung bunga nito. Ang sarap kainin, oh tapos yung tubig na yan, nasa hose yan. Tapos yung hose na yan, tinutusokan pa siya ng maliliit na hose. Para diretso na mismo doon sa puno. Para pag inoon yung switch ng tubig, eh, automatic na didiligan siya. Ibig sabihin, hindi talaga sa mahirap kahit matag-init yan lugar na yan. Hindi kailangan ng ulan dyan o tubig ba. Yan o. Oh, basta may tubig lang doon sa puno na yan. Walang problema na yan. O. Oh, talagang buhay-buhay yan. Tingnan mo naman yung ampalaya. Tuwang-tuwa na naman to. O. Oh. Nako. Kasi sarap ang pakiramdam nito. Tapos yung sa ilalim nito ay malinis. O tingnan mo yung sa ilalim niyan. Ang lupit. O ito pa. Ano to? Opo. O pinapagapang yan. May do double purpose kasi yan. Yun talagang style nila doon. Para talaga may silbi talaga. O. Yan o. Malawak yan mga kadeskarte. Siyempre magastos talaga yan. Tingnan mo sa dulo. O. Sobrang lawak pa yan. O. Ang lupit talaga ng idea nila. O. Ibig sabihin, talagang makakuha talaga tayo ng diskarte dito. Ayan mga kariskarte, pati yung talong, no? walang ligtas yung talong, ganun din ang ginagawa dito. Oh? Siguro, ang mangyari dito, yan o. Alam niyo mga kariskarte, ang kagandahan sa ganitong style na hinahangir yung puno mismo niya, sulong-sulo niya yung pataba dyan, walang kaagaw. Kaya mabilis ang lumaki tulad niyan o. Mabilis lumaki yung ano mo dyan, yung pananim. Kasi yung mga nutrition dyan, talagang salung-salo niya, no? Kakainin niya yan, no? Walang kaagaw siya. Kaya yung kung mamunga man ito, ay eh, mabilis lang lumaki. Tulad dito, o. Oh. Opo. Yan. Mabilis lang lumaki siya. Biruin mo naman, oh Sino bang maka niyan kung hindi natin kaya? Kaya-kaya natin yan, mga kareskarte. Pwede nga tayo mag ng lupa, eh. Kung may lupa tayo makikita dyan, kahit katabi ng ilog o sapa, no? Tataniman lang natin, ayusin. Tapos ganyan ang gagawin. Nako, Tuwang-tuwa pa siguro may ari ng lupa kasi wala na siyang gagawin doon, wala na siyang gagastusin. Tapos kada binta, mayroon siyang 10%. Depende na sa pag-usapan yan. oh. tingnan mo naman. O, maganda talagang gawin to kung may pera lang talaga. Ayan, tapos may bakanting lupa. Marami sa atin kasi maraming bakanting lupa. Walang tanim. O, ito nga ang malupit. O, ginagastusan pa ito ng porlins. oh. tingnan mo. Bakal ang ginagamit dyan. Kasi ang bakal, hindi yan basta-basta nasisira. Ibig sabihin, magagamit pa rin niya sa susunod. Oh. Mas maganda yung idea nito. Kasi bakal ang ginagamit, talagang matalino talaga yung gumagawa nito. Oh. Pinapatungan lang, hindi na sila kailangan ng tarwire no? na i -ano siya, ihangir. Talagang nakapatong lang talaga yung, ano niya, yung pananim niya. Hindi nahirapan. Oh. Tapos nilagyan ito ng hose doon sa gilid para pagapangan ng ano ito ng tubig oh tingnan mo naman oh Oh, ito naman ay bagong gawa. Nako, napakalupit talaga yung idea na to. Talagang marami tayong matutunan dito mga kariskarte. Biruin mo, hindi lang kahoy ang pwede pala dyan. Oh, ito kasi bagong lagay lang to, no? Bagong gawa siya. Yun ang kagandahan nito. Talagang malupit na idea na ma mayroon na naman tayong matutunan. Oh, tingnan mo. Basta ang gagawin lang dyan mga kariskarte, yung sa ilalim yan, wag nang linisin, no? kasi automatic naman yan eh kapag nagkaroon ito ng mga dahon-dahon talbos yung ano na to yung pananim na ito pag nalilim yung lugar niya no, madilim na siya sa ilalim niyan yung damo na yan hindi na yung tutubo kusang ano na yan mamatay na yan yan oh tingnan mo naman tapos ang ginagamit nila dito kukupit no madalas mas marami yung kukupit kaysa lupa tingnan mo yung kulay brown na yan na nilagay sa pulibag kukupit yan ang lupit ng idea nito talagang sa bundok pa talaga siya oh Tingnan mo yung ano, talagang malupitan. Swerte talaga ang malapit dito kasi pwede sila mag-harvest or bumili dun sa may-ari mismo nito. Talagang ano talaga siya. Madali lang siya puntahan, no? Tingnan mo naman mga kadeskarte. Talagang tuwang-tuwa na naman yung ano ito, yung -harvest dito, yung mag-harvest nito.